nagpapasalamat at isa masabot sa kung ano, regalo, lahat sa imo. At nagpapasalamat ako sa mga share, mga followers na nagtatabang sa imo. Sana dahil sila magsawa na magtabang sa imo. Salamat na.
Happy birthday po! Ini naman po. Ay, hamang na kayo sila. Walang bunga nga. Bakal ka na lang daw. Magirit ka naman. Amin, garo ka naman. Harap ko naman lawang kayo. Harap na dahil manganit. Sige na po. Punit. Yan, lang. Punitan ko yan. Yan. Damula. Yeah! Nakakalaon. May bunga pa yan. Yan na ang bunga. Yan yung bunga. Gunto na nga, anak. Bawal judgmental. Bako garo ba kwartang nga nakapatas dyan? Nauto na. Wow, ang ganda. May dryer. Wow, may dryer pa. Ayun naman. Yeah! Gwapa po yung final ano, gwapa po yung may isa pa po yan, pang final gift. Pabukas po kani. Meron pa pala. Hindi po, ini na lang po. Lahat. Kantuan. Kantuhan yan. Pero umigilito man ang yao. Pero baka umigilito talaga. Naibahan. Pero ka umigilito. Guwapa dyan. Guwapa. Ay, Power bank. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ate Amen! Huwag mong kami niya. Lumas mo! Ang upo ay na. Upo ay na ito. Kita ma, ako mama. Ganda? Salamat. Ang isa. Nasabot sa kung ano niya regalo lahat sa imo. Nagpapasalamat ako sa mga share, mga followers na nagtatabang sa inyo. Sana dahil sila magsawa na magtabang sa inyo. Salamat na.